May mga natutunan po kayo sa paggawa ng thumbnail. What's up, peeps? This is Oruskut CV. Welcome back for another video. So ngayon mga peeps, magandang kuha ng ating video kasi nga nasa harap lang ako ng aming bintana. So natural na liwanag lang yung gamit natin ngayon. Hindi ako gumamit ng ring light. Kaya mas maganda nga yung natural na liwanag lang galing araw yung gamit natin mga peeps. Kasi yung hindi malabo yung kuha ng video. So mas maganda mga peeps kung nasa harapan tayo ng ating mga bintana mag-re-record ng video para iwas konsumo na sa kuryente at saka mas maganda pa yung kuha ng video natin. So dito lang ako nag-record ngayon kasi nga hindi medyo maingay sa labas kaya lumabas rin ako mag-record ng video. Kasi karamihan sa kwarto lang ako nagre-record kasi nga maingay. So, sagap na sagap yung ingay sa labas sa pagre-record ko ng video. Kaya karamihan nasa kwarto lang ako. Kahit nga nasa kwarto lang ako, dinig na dinig pa rin yung ingay, lalo na kung naglalaro yung mga bata sa labas. So, sobrang ingay. Kasi mga bata yan, hindi mo mapipigilan. At saka yung ibang ingay pa. Mga sasakyan. So, ganun. Pero kung hindi naman maingay sa inyong mga peeps, sa inyong labas, doon na kayo mag-record sa malapit sa bintana. Kasi maganda talaga yung kuha ng video niya at natural lang. So for today's video mga peeps, i-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng thumbnail na mabilisan lang. Alam naman natin mga peeps na ang thumbnail ay isa sa mga importante sa ating video o content na mapapansin ng mga viewers. So kung magandang pagkakalagay ng thumbnail mo, pagkakagawa ng thumbnail mo, may posibilidad na i-click yan ng viewers mga peeps. Kasi kaagad nila mapapansin sa thumbnail mo pa lang ang magandang content mo na nasa loob ng iyong video. So, kailangan maganda yung thumbnail natin at gagawa tayo na hindi maraming app ang gagamitin. Ito ay mabilisan lang mga peeps na paggawa. Kaya arat na. Simulan na natin itong mga peeps. So bago pala yan mga peeps, huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe, at kung nakapag-subscribe ka naman, salamat sa inyo sa patuloy niyong suporta. At i-hit niyo na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga upload ko pang mga videos. So arat na. So ngayon nandito na tayo sa aking cellphone. Punta tayo sa Pixel Log. Ayan. Ayan mga peeps, open natin yan. Pixel Log. Pindutin nyo itong tatlong dot sa taas. Pindutin nyo yan. Diyan, pipiliin nyo yung size kung anong gagawan nyo ng thumbnail. Ayan, itong image size. Ayan. So, ayan, click nyo yan. Yan, may mga ano dyan, kung anong gusto mong gawa ng thumbnail. Square, profile picture, square, YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, Google Plus cover, Twitter header size. So dahil ang gagawin natin ay YouTube thumbnail, pindutin natin tong YouTube thumbnail. 16 by 9 ang size niya mga peeps. Bali yung lapad niya 1,280. Tapos yung height niya 720. Yan. Natin yan. Okay. Din ito, pwede kayo pumili dito sa baba kung anong gusto nyong background. Ako karamihan ng ginagamit ko dito itong white. Yan. White. Then, ano natin siya ulit sa size. Yan, white.
So, ang gagawin ng YouTube thumbnail, bali itong ano ko, punta muna tayo sa YouTube mga pips. Open muna natin yung data. Yan. Then, punta na tayo sa YouTube. So, mamimili tayo dyan kung saan yung ating gagawa ng thumbnail. So, ako, ang gagawin ko ng thumbnail, itong LS ko. Ayan. Welcome to my LS. Ayan. Gawagawan ko siya ng thumbnail. Then, balik tayo dun sa Pixel Lab. Bali, open na natin yung ating data. Hindi naman natin kailangan ng data sa pag-i-edit ng thumbnail mga pips. So, ayan, nandito na tayo. Then, sulat na tayo. Diyan. Welcome to my silent LS. Silent LS. So, yan lang yan. Then, dito tayo sa baba. Pwede dito natin itong letter A. Yan. Dito, ayan, maraming ano dyan, maraming pwedeng gawin dyan mga pips. Ayan. So, tingin-tingin lang kayo dito. Check nyo lang yan lahat. Maraming pwedeng magawa dyan. So, dito po na tayo sa font size. Mamimili tayo kung anong fonts yung gagamitin natin. So, para klaro yung at malaki yung pagkakasulat. Yung malaki yung piliin natin na size. Yan. Then, piliin nyo kung anong color ang gusto nyo. Ayan. Dahil white yung aking background, bali gagawin ko dyan white din. Kasi ilalagyan ko yan ng background na red. So, karamihan ang ginagamit ko mga pips, yung white at saka red yung combination ko. Yan, stroke. Then, pindutin ko tong red. Yan. So, ayan na siya mga pips. So, pwede na siyang anuhin kung anong gusto niyo dyan. Pag ganun ko nga. Welcome to my silent LS. Para mas malaki siya. Nasa inyo yan kung anong gusto nyong klaseng style dyan. Dadagdagan ko pa yung background niya. Ay, yung stroke. Yan. So, ayan na siya. Okay na yan. Then, kung maglalagay tayo ng picture natin mga pips, syempre, pupunta tayo sa ito, background. Itong background eraser. And then, mapupunta na kayo sa inyong gallery. At dahil may na-edit na akong picture kung anong ilalagay ko, bali hindi na tayo dito gagamit para mas lalong hindi humaba yung video natin mga pips. Diretso na lang tayo sa aking gallery. Ayan. Dito sa eraser. Bali ito yung aking ilalagay na picture dito. Ayan, dahil na-edit ko na siya. So, ayan, ganyan lang yan. Ganyan lang ang ilalagay ko mga pips. So, ayan, pwede nyo nang i-save yan mga pips. Bali, kung gusto nyo pang maglagay, pipindutin nyo lang tong plus sa taas. Ayan. Then text. Then tong ball pen.
ballpen ulit. Ayan, mapupunta kayo dyan kung anong gusto nyo. Sulat-sulat kayo dyan kung anong gusto nyo ilagay, isulat sa inyong mga thumbnail. So, ayan, dahil yan lang ang ilalagay ko, i-save ko na yan mga pips. Bali, pipindutin natin to, ito. Itong nasa taas, ayan. Ayan. Save as a project, save as image. Yan, isasave natin yan sa save as image. So, bali, direct na yan sa ating gallery. Then, pagkatapos niyan, pupunta na tayo dito sa ating YT Studio. Ito, open natin yan. Diyan natin ipapasok ang ating thumbnail. Bali, open muna natin yung data kasi wala tayong internet. Ayan. Katapos niyan, pupunta na tayo dito sa YT Studio. Ayan, pindutin natin yan. Open natin yan. Click natin tong tatlong guhit sa taas. Ayan. Then, video. Then, dahil nasa live yung gagawin ko ng thumbnail o papalitan ko ng thumbnail, dito tayo sa live. Yan. Yan, ito yung gagawin ko, papalitan ko. Then, click natin tong ballpen, tong pencil. Then, click ulit yung pencil. Yan. Pindutin natin yung change. So, ayan na siya, mga pips. Then, select. Click natin yung select. Ayan. Then, save. Check ko muna yung ano. Then, save na. Ayan. Ayan, edit, save. Okay na yan siya, mga pips. Bali, napalitan na yan. So, i-check na natin siya ngayon doon sa ating YouTube. Punta tayo sa video. Yan siya mga pips. Ayan, napalitan na siya mga pips. So, ayan siya mga pips. Napalitan na siya. Diyan nga po nagtatapos ang ating video mga pips. Konting tutorial lang naman yan. Pero may mga natutunan po kayo sa paggawa ng thumbnail. So, salamat sa panonood at pagbigay ng oras nyo para panoorin ang video na to. So, abangan nyo po ang susunod kong mga video at paki-likes na rin, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga i-upload ko pang mga videos. So, ingat po tayong lahat.